ng Optin, kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Pilipinas, good morning po sa inyong boss. Welcome po sa inyong programang Morning Hirit sa kaya ang hapot sa DCGB. Depong personalan si Henry M. Tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kahaputan na ansarong isyu malinawan asan ansarong problema masolusyonan. Ini po ang hapot sa DCGB Radio. Kaiba si Henry M. ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang sa dami ng kung ano-anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo, nakakalimot tayo sa ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit ng atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay, proper diet, exercise at ngayon meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang liver ito. May silimarina, may vitamins pa. Vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito ay isang pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector bukod sa proteksyon. Ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC, ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Ito pa ang hanapin, ano pa ang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro liver, protection, pro health, pro treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Babakal mga tugang ang Liver Aid sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Alright, sige. Ang satuya tabing numero na pwede tabing i-text mga tugang sa satuya tabi na satuya tabi na programa. Ang satuyang bagong smart number 0969-088-5548. Ulitin ko po, 0969-088-5548. 0966-203-0034. Iyan po ang satuya. Mga tugang na globe number na pinindong i-text mga tugang ngunyan aldaw digdi po sa satuya na programa sa DCGB. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, o di balik kita mga tugang sa programa. Diyan da sa Kamalig Albay. Diyan da tabi sa Kamalig. Kamalig ba yon? Sa Kamalig Albay, igwa da tabi kibagong school building. Nailing mo na, ha? Igwa mga tugang kibagong school building, lalo na dyan sa barangay Mauraro. Ang Mauraro is ginubatan yata to. Ginubatan. Day po nagagamit, tadai piga turnover kang DPWH. Bata na kitang naapudan sa DPWH, Ngunyan baga, sabi mga tugang ka Department of Education, igwanin backlog na maabot sa maabot tabi sa 4,000, 4K na classrooms tabi na dapat magamit mga tugang kan sa tuya tabing mga estudyante, buda kan mga teachers. Ngunyan, susog mga tugang sa nakuang balita ni Jimmy, diyan po sa Mauraro, igwang bagong school buildings, dahil man nagagamit. Dahil po nagagamit, mga tugang dahil pa po na to turnover kan DPWH. Kung dahil pang turnover yan, posible mga tugang na dahil po ki-acceptance
ang programa. O Tod, babalikan ta iyan, mga tugang na report na iyan ni Jimmy Nasalita. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, kasubago may good news kita na nadangog. Magayon ini, mga tugang na programa kan sa tuya na gobyerno na maimplementar ang gobyerno pigapo na lifeline subsidy, no? Ano po ining lifeline subsidy? Ang lifeline subsidy, yun ini mga tugang sa pagtaunin libreng kuryente sa mga 4-piece beneficiaries. Di ko aram kung ang babasihan da tabi sa 4-piece, no? Ang sisay man na konsumidores, mga tugang na igwapo nin konsumo na ngaya 50 kilowatt per hour. Kilowatt hour, di ba? 50 kilowatt. 50 kilowatt an. Di ko aram kung may per hour yan. 50 kilowatt yan. Di ko aram tabi kung may per hour yan. 50 kilowatt. Libre. Ililibre da. Kaya ayang pigapon na lifeline subsidy. Libre. Hello? Good morning, amigo. Pare paliunin na sa mga bat na sobra. Pare pa sa mga bat na sobra, ang aliunin na, bako yan na subsidingan. Maray pa. Kaya kita, Yung mananggad. Maray pa mananggad sa ilang mo, amigo. O dyan sana sa bilta sa Aleko baga. May solos. Gari ko na ako nasala, ha? So, may bat iyan, di ba? May bat. Buda. So, losses. Igwa pakita kibat. May tax. gabos bagay ni BP, may bat. Oo. Ultimong surcharge, may bat. Saan ka makahiling kaya na ang bat, ang losses, may tax. Kaya baga, tumaram kaon, pero ang patangayin ko ni BP, saro, 2, 3, 4, 5. Tal, ano nyo dyan na 5 na may bat? Bat gen. Ano? Bat gen ang nakabugtak eh. Bat ano? Bat gen. Oh, ano pa? 1. Bat trans. Bat, sa trans ko kayo dyan. Bat systems loss. Oh, at ibig naman ko sa imo, na ang system Uli, loss, pabili. di ko masabutan kung nata may bat. Uni pa BP ang marauton. Oo. Bat other charges. Bat, bat other charges. Iyo tabi BP. Nailing mo na. Ano pa? Including batok sa ulo. Ay, inda. Bat, Para subsidizing daw kaan. Paano man kita ang mga kumbaga sa tuya bagaw, so isang kay isang tuka. Oho. Mari, so paano okay man din daw ang tabangan. Yeah, oho. Pero paano man kita ang secondary baga? Paano man ninda kita tabangan? Yung mananggad, ano? Yung mananggad, di ba? Primero BP, isipa. Oo. Kita nagkatrabaho, pigbubuisan tayo yan. Iyo. Kung sabi yun, ang magbabayad kang kuryente kaining mga beneficiary, kita Kita. kahali sa buwis ta, di ba? Kita. Oo. O paano man kita? Yung mananggad, ano? Paano man kita? Ang bayad ta, di ba? Ining pick-up na lifeline rate subsidy, halin sa taxista, kita ng mga Pilipino magbabayad, subsidize, kan kuryente kan mga kababayan ta. Tama? Yes. Di ba? Oo, nagpapareisip ka kaan. Oo. Naman iyong pagpapareisip mo, paano man kami? Yung mananggad, ano? Yung mananggad. Paano daw Bago yan? bagay. Bago baga BP in general. Oo. Kaya Diba? ini aliw tayo ini yung mas kinayaning. Uli na sa nabiping di pisilong ilaw sa kayo. Oo. What systems loss? Tatangani. System loss, kung sabihin, lugi, yan. Kalugihan mo na. May buwis. Takan mo pakibat? O, yan nga na, dapat ko ta ilingon. Kung natatigwa ka yan. Di ba? Kaya baga malibo ko mo. Isipon mo ini BP may kapot ako resibo. Oo. Ang bad systems loss, 17 pesos. Bat system loss, 17 pesos. Oo. So, saro pang bat yan. Ilingan ako manggura, ano? Ikaw po hindi sa BP. Oo. But, surcharge, 40 pesos. Bat surcharge for the...
But surcharge 40 pesos. Correct? Okay, ano pa? O, yung mo na, isipon mo, Pipi, kasimpliyon man sana ako baga, simplihan, nalibong ako, ba't na, buktakan mo pa kito, charge? Yan ang ihaputan mananggad, ano? But surcharge. May ba't pa? 40 pesos. Tapos, so, system loss, 17 pesos. Oo, grano naan, almost 70 pesos. Talbatana. Sige, ihaputan. Warin di akong mahaputan. Dapat sa Department of Energy yan eh. Ha? Sabay na, punduan na yan na topic mo, magkakarelibong kita. Kakalintaraon kita. Awin na. Salamat. Sige, bye-bye. Di ba? Inang gusto kan sa tuya, mga tugang na gobyerno. Ang gusto ni Presidente Marcos, inidatabi mga tugang na kwan, inidatabi na mga ano ini, inidatabi na mga kwan na ini, mga purpose, libre ho ng I mean, yan, speak up po na, lifeline rate subsidy. Pag nakakonsumo ka less than 50, libre. Gusto sabi yung panglibre, ibabayadan kang gobyerno yan, isusubsidize yan kan sa tuyang gobyerno. Sa nag-okay kwarta sa gobyerno, siyempre sa buwis ta, sa nagbayad kang kuryente ninda, kita tabi na mga Pilipino. Tama? Hello? Tama ka, Tabi. Pipi. Oo. Kita lang agad mabayad kaan. Iyo, Kaya baga. naman ako intindi ka yan na puro purpose lang. Kita na makita mo beneficia ka ka. Oo. Itong sabi mong maapot ka kung paano maali itong mga tax na ito. Oo. Hindi mo na parapot sa energy. Hindi mo na pagapot sa ano yan. Malibong lamang ang payota, eh. Malibong lang ang payota. Tarang mo nga, pinaka-the best ka yan. Ipasa mo digdi kaya, no? Digdi sa mga kagawad ta. Oo. Na gumibusin. Hindi lang sa Ligaspi. Hindi na kita magparaisip sa ibang lugar. Mag-resolution ko sa sinda, di. Oo, digdi sa Ligaspi. Kasi ko tama man itong first caller. Iniling ko man, pakataram niya kay may charge But, pati system inabasag loss. ng ibang pagiribat ha. Oo. Si charge and sita pa nagbabayad. Pero labi-labi naman talaga ito. Oo. Sana po tayo, itong sa mga aruketong sa mga hinapasa na kuryente. Although, pigo ba nga tayo ito, kitang mga consumer rate. Kaya ako tapaglagang kitax. Yeah. Sa Tama. iling ko, sa kagawa din ni Tabihen, takong ma-upload ka kaanduman kay, sa Aleco or sa makulog lamang ang buota. Tama ka, di. Hanggang kita sana sa pag-upload ka ito, wala man na mangyayari. Pero, Ako guro kay pang kaniki legislation, national legislation kayo dadi. ngayon, national legislation Pero kaano pero, reaction mo na mag-implement kita kang lifeline rate subsidy para sa mga purpose? Ano, pabor ka o ano sa imong masasabi? sa kuya, kung ito sa mga Forbes, so talagang nagsiseryoso. Itong 15 ito, wala man ang problema ito sa kuya. Tama. Matabangan ko Oo. lamang. Matabangan man lang. Pero, kumbaga, kita man siya nang mabayad kita. Oo, di ba? Kita nagbabarayad kita. No. Ang makauyam, so, nag-tax na kita duman, namayad na kita kang para sa tuya, tataksan pa kita kang hinabasan. Na. Gawin. Labi-labi na. Okay. Sabi Okay. Mano, Sige, salamat. Mano. Salamat. Di ba? Oh. Yan ang pigasabi ta. Elita ng pigaparataram yan. Ako, ining programa ni Presidente Marcos, magayon ini na lifeline rate subsidy. Pag below 50 ang konsumo mo kilowatt per hour, iyan, isusubsidize ka kang gobyerno. Pag suminobra ka dyan, ito sa babayadan mo. Di ba? Ito tabi sa babayadan mo. Ito sumaluwas tabi na bill, mga tugang sa Albay Electric Cooperative. Hello? Ay, sandali. Ito sumaluwas na bill sa Albay Electric Cooperative. Hello? Hello, sir. Yes, sir. Good morning. Good morning. Apo. Yan mga tiga-taram na yan. Yan na tiga-takin mo. Apo. Yan na subsidy sa kuryente. O yan na P20 kambaga. Yan, oh. Ang pag-una din nakaan, libre do kita kang gabos. Iyo. Nakapatong sa tuyo agabos yan eh. Di ba? Oo, tama ka. Sa taxi ang kantawo. Oo. O yan sana sir na P20 bagas. Yata iyan dakulo na igwang mga beneficiaries. Yata rin hindi rights for all. Yan. Okay. Kaya nagkakariribo ko yan dyan sir sa P20 dyan sa may... Sa NFA? Sa NFA? Oo. Oo. Kasi nagre-registration
na. Para ano ang registration? Para ano? Yes. Para ano talaga pa siya ng P20 kung mapasakitan niya ang tao? Iyo. Oo. Ngayon, nagkikurukastahan, lugod ang NFA na wala magkipagka-isikaan. Para sin distribute. Para sin so nagpabakal man sana. Oo. At ano, biyo na nag-iriwan. Iriwan na sa NFP na man kasalan. Kata, kaya hindi yun na nga ni sir. Ang NFP man, hindi naman gibuhon. Kaya naharap ang gigibuhon. Oo. Oo. Kaya, ata natin ko pangarulo kung man sa nakita ka, ma-eleksyon na naman. Okay. Kaya Okay. mag-isip-isip ka na, tama 2028. Saro ka man na sarawayon ka. Okay, bye-bye. Bye-bye po. Natama naman kita kang sarawayo na ini. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, o sige. Garo, naka-standby na. Madali lang. Tawnin mo na ang reaction kan listener ta. Hello, good morning. Hello, good morning, Sir Henry. Yes, sir. Yes, ma'am. Sir Edmond, Sir Edmond, sir, tang Tabaco City, lang sa Tabaco City, ko, sir. Ano po? Sir, reaction lang, sir, sa Biga, di ba may agihan dyan sa Biga area, yung construction area, ang tagal na gawin? Opo. Kalampagin mo si Ismael, kalampagin yung barangay captain ng Biga. Oh, bakit po? Ang grabe traffic, sir, mga permission sir, sa mga papuntang haling Tabaco City going to DPWH kayan, sir? Sir, baka parang kalampagin yung, yung sa DPWH, sir. Yeah. Opo. Sir, tuwing Tuesday, naagi ako dyan, sir. Lagi ako sa may ligas ko, sir. Matindi? Matindi, sir, matindi. Stressful, sir, sa mga trabaho. Yeah. Kawawa man sila, sir. Iyo po. Pero may nagta-traffic kang nahiling? Igwa man, sir, kaya lang, dahil Halo, yun. mga workers, sir. Iyo, sir. Yeah. Okay. Ito po si Sir Edmond Bolsa, sir, from WGB Tabaco. Opo. Going live out, sir. Yeah, thank you so much. Alright, thank you. Alright, bye-bye. Thank you so much. Mga reaction dyan. Hello, Manong Rick. Hello, Manong Henry. Yes, sir. Good morning. Itong nag-upod sa imo, may tao na ako duman, pero ano na yan, sigida. Ako pare, pirang... Dapat palaog, ang ano kayo, dapat ang first district, doon may agi sa Mayon Unit. Iyo po ta. So haling first district. Iyo na yan sa Tigulayan kayong saro. Di pwede pa rin na. Aro kaya anong patakaran yan? So haling first district, matuo ka sa Boyoan, tama? Iyo, tama. Gusto sabihin, Kung naman Ligaspi, diretso ka lang. kung hari kang Ligaspi, iyon ang patakaran dyan? Iyo, Tigulayan na magiging kansaro, liniwat na naman. Ay, dapat palan. Di ko aram yan pasensya na. Aro ka, gusto sabihin mo Manong Rick, aliba kang halik kang first district. Di ka pwede magdiretso. Dapat kuha ka halik kang first district, magbuyo ang ka, dumang kamaluwas sa maiwas sa Sinampo. Oo. Nya paano sa mga truck o kaya buses? Parehas mami, naglalaog na dyan na bases Manong Henry. Pati truck? Oo. So, talitas kuya, dyan, naglalaog na Di ko dyan. sabihin, aro mo, tama ka dyan Manong Rick sa sinabi mo. Kung sabihin pa lang, kung yan ang scheme na, kung yan ang scheme ang ipasun, kung yan ang ipasun pala na scheme, dahil traffic dyan ta, kung halik kang Legazpi, to first district ka, duro-diretso, taray ka man kisabat. Iyo, wala kang sabat. Kung halik kang first district, mato ka naman sa Buyoan. Iyo. Ay, sisang kaurong ka daw kayo ni? Sa kuhan man Manong Henry, so para trabaho man, mapadali man sa trabaho nila, tadayng ulang. Iyo, sisang pinangkaurong taga ni Manong Rick, tabi, isang, nag-ururon ka man sa sa barangay, tapos itong nagkontrata kaan. Oo. Na yun na yan ang ipasunod. Oo. Kaya may kanina naramdaman mo, duman sa Maylayag. Yeah. Karatula na duman, nagabos na haling first district, duman na lumaog. oo. Kung yan, hinali na naman ito, iba na naman, tigtuwi, giraray. Ako gano'n marin na scheme ito Manong Rick na pagsabi mo. Di ba? Makulog na sa payo Manong Henry ang ano dyan, pabalik-balik kang Ba't yan na? Sambaya ko dyan ng perang ula. Pangyari sa mga baka, napaduma naman sa problem. Bata, alam ko na, bata, di ko aram kung pirang minutos ang pag green buda, red ka na traffic light, halabaw nugan. Kaya sa pigtaraman ko iyan ng mga tao nila, nasa Sampulo, paglarga ka Sampulo naman kung talagang
kung talagang kuhan dyan do papagihon. Pero dahil kang maglagpas sa 10 auto dahil ninahalabaho na ang tadig di bagay sa may Arimbay, sa Maynila, may reblocking man dyan sa inutan. Okay. So dapat, suro 10 paglarga. Pero ang pinaka-the best talaga, dito, saro lang ang agi. So kung pa-first district ka, duro diretso lang. Iyo. So naman ang first magliko sa pabuyuan. Nya, ang sabihin mo, galing gibuhon na one way ito? Iyo ko ta. Di paano sa mga nagulog dyan sa kuhan? Kung mariparo mo, dahil naman kiiwasan bagay ito, ayak itong maray, mas maiwas pa nga sa busay. Kaya lang, ang concern ko naman may tabaka may sumabat, di piyot baganti naman, kung ang kasabatan mo dakulang truck, dahil ka makasabat? Kaya ang sabat? Actually, tigreros talaga duman ang Henry, ang mga trucks. Nag-arolatan man duman, ginibo na yan kang inot Nakaduwang simana dyan na agi, dahil man nangyaring kuhan. Problema, basta magbigayan sa Anyway, nahiling ko man ang tinampo dyan, two-way man baga, di ba? 2 lanes? Iyo. Sabihin, pwede magsabatan maski truck? Iyo baga. May slow down lang? Oo, ang mga apod ka kung nagidali sinda, yun na yan ang gibon, taning tuloy-tuloy, taga mo sa mga masakripisyo, taning matapos na yan, talo yun na. Isang piling mapudang daw ka na di? So barangay na ng Henry, so barangay ang naging posapyan dyan. Isa nga na nakasagpo ka ng barangay, bigain Biga tapos Arimbay. Biga pa kaya itong Bako man DPWH? Bako DPWH mismo? Di pwede? Kaya ng DPWH? O di, barangay na sana di? Barangay na sana, pinaka-the-best ka. Nagkuha na nga ako, nag-deploy na nga akong tao para dyan. Sige daw, pwedeng, doon rin ka ma-deploy kita Yawon dyan, alas 6 hanggang alas 9. Yawon ang tao ko dyan sa rush hour. Mabalik naman alas 3, sundo naman alas 8. Okay. O sige Mano, follow up ko yan ha. Oo. Thank you. Alright. Balikan tayo naman ng hemeng kuryente. Sige daw. Ito ko kung mga subsidy na iyan, marayan, kung surobra ang katuyang resources, dahil ang pisobra kita, Pero nga nagkulang. dapat ipaglibre ta so, dahil mang kitang pangtao. Oo. Amiling nag-anunsyer sa saro ng mga kandidato na puminait man sa saro. Okay. Iyo man ang invitasi itong biga Salamat ya. Okay, sige. Thank you. Okay, sige. Actually, di ko yan aram. Sa totoo lang, di ko aram yan. Mga kababayan dyan sa Barangay Arimbay, tabi, mga taga-biga may traffic scheme pala niyan. Baka ako sa iling kung magayon itong scheme na ito. Na kung hali kang first district, kung hali ka tabing first district, mga tugang, gabos na auto, right turn ka dyan sa Maylayag. Di ka pwedeng magdiretso, right turn ka. Sasaling ko, pero pwede man magsabatan ang darakulang. Buda, o dyan, igo kipart na tinampong sadit. Gari, pwede man na magsarabatan, di ba? Balikan to dyan, Tapos, kung hali kang Legazpi, duro-diretso dapat yan. Kung sabihon, mga tugang, di ka ma-stop tabi, one way ang tinampo, maggayon. Ang hapot, natan na pig-implementa yung pigmeritingan yan. Sige. Babalikan na to na yan, ha? Aramon tamo na mga tugang ang report. Hali po dyan sa lawas kay ba si Jimmy Nazalita. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Jim, good morning, Jim. Go ahead. Yes, salamat BP. Ayaw kitang unyan digdi sa Mauraro Elementary School sa Banuan kan ginubatan dahilan sa eskwelahan na ini kulang na sa classroom, kulang pa sa teacher. Pero iguanin brand nyo na school room digdi dahil man nagagamit na iki-turned over hali sa DPWH. Yaw digdi si Sir School Head Sir Giovanni Palacio manungod sa kuinda pangapuda na sa DPWH o kuya sa kontraktor sa kunata taday sa hapot na taday
day hinipig to turnover, dahil man lugod na gagamit ka ng eskwelahan. Sir, good morning. Sa ibong na linya po, si VP Henry Sangkol sa DCGB. Hello, good morning, sir. Good morning po. Opo, pero tabi na classroom siya na available na? Ining bigli po, nasa duang classroom siya, duang classroom ini na pag-construct through the DPWH. Opo. And then, maugmaw nga kami, gusto ko talaga makakuha kay bagong bilin. Ang last building construction was 2014 pa. Mhm. Kaya nakigwa kami digdi. So, ini, makaskaso ka sa trabaho digdi na expect natapos ini last December. Opo. Mga basta paglaw kang December. So, nag-expect kami na pag okay din ko niya na January, ang ining year na ini, magagamit na wala ko po talaga kami digdi kay classroom. So, kaya lang, tiga po kang so project engineer ka, ang sabi, kunya may irritas na lang na pintura. Last January ako nag-inquire. Yung sabi sa ako. Then, after that, wala na naman ako kay Barita. Basta ang last na sabi sa ako, igwa pa na digdig ilalagay. Hindi ko alam kung anong ikakaag na kunya. Wala naman ako na aram na kay kuta na naning sa ibang mga eskwela may kuta na makagamit na kita magayon po ining classroom talaga magayon I see. Iyon gusto ko maklaro kung ano na ang status ka dito gari nabibitin kami na wala lamang yan notisya kung ano na tapos na po ining building na ini. Opo. Sir, kaso rin po natapos yan? Kaso rin natapos? Yan po ini last kang December, dating tapos na po ini December pa. Oo. Okay. Iyo na po ini. Ang nag-implement po kayo dito sa Paulog, iyo po ang DPWH District, 3rd Engineering District po? Opo. Iyo po. Okay. Kaya nagangalas ako. Gari, sumidilin siya una sa nang maray. Dahil na lamang ipasabi kung ano na ang development o updates kayo. Oo. Sayang, magamit ko talaga sa mga akit digdi. Tadakon po kami enrollment digdi. Iyo. Sir, ano po yan? Pag na-turnover yan, sa iling mo, tapos siyempre, pag na-turnover yan sa'yo, mapirma ka, may acceptance po yan. Acceptaron po nindo? Opo. Ready kami mag-acceptar kayo. Kunyan, kunang gusto pagkagibuhan nga ni kayo. Talaga, makayin man po sa pagkagibuhan ng building na ini. Ano daw kulang, ano? May electricity, may tubig, may CR. Magayon. Oo. Natano yan kada eh. Ano po ini, sir? Slab po ini? Slab? Medyo mako man po. May pagka-semi slab lang. So sa front page lang, iyo ang slab. So sa gari, pero ito so parang typhoon proof style na ining mga bagong building ko niya na pagpapakonstruct kan makahulog ko so diyan ka ini so nag-construct ka ini. Matayon po ining building na ini. I see. Okay. Sige sir, makipag-ugnayan po kami sa DPWH sa district apudan ko sa engineer relatibo, aputunta ko ng concerns diyan tanapa dahil pa na turnover yan. Iyo po, matapos na lamang ini school year, kumbaga, manamitan man lamang kang iba mga estudyante kung paano makalaog magayon na building. Iyo po. Okay. Sir, salamat ha. Pero po, may ideya ka po kung perang kantidad ka yan? Ang pagkaaram ko nasa 5 million. 5 million? So, iyo po. So, pagkaaram kong yan. Okay. 5 million ay tulong, di ba sir, tulong classroom ini tabi? Pero 3 rooms ha? Duwang classroom man sana po ini. Duwang classroom man sana ini. Duwang classroom, pero ang nahiling kong pinto, ay tama ba? Dahil pero ang nahiling kong pinto. Duwang pinto, Jero? Duwang pinto. Ang kada classroom po, duwang pinto? Pintuan. I see. Okay. So ang kada classroom, duwang pinto pa lang. Kaya ako akong pintong nahiling. So 2 rooms man sana ini. 5 million ini, sir? 5 million? Iyo po. Iso na pujaw ka ini. Opo. Pagkaram ka ini. Okay. Kampino na sa construction po kayo. Ika na ang principal dyan? Iyo po. Almost labi na 4 taon na ako digdi. I see.
sa good ko ako pa nga alma mater ko dito. Hindi man ako nag-elementary. O si, iyo balan. Ano? Oo. May importante yun sa ibang lugar na ang tagari. Siyempre diyan ka nag-elementary. Ngunyan, ika ng principal diyan. Ang panahon talaga, sir. Madali on sa nari. Iyo nga ni. Opo. Kaya panabaan ko ng eskwela nito. Hindi man ako nakadaan. Tama ka dyan. Sige, sir. Salamat Oo. na naman. Ikuan ko po sa DPWH, ha? Iapon ko po una. Iyo po, pakapit lamang po kami. Opo, okay. Thank you. Thank you. Jim? So, yan tabi, BP, sa trabaho, sa output kani na school building, dahil key problema sa pagiling ko. And actualmente, yun nga ni so, PTA, paano nga ni para mo sa 10 milyares? PTA President Kadig di sa, pero ni estudyante sa dito dal? That's 785. 785 ngunyan may mga estudyante na nagkaklase sa bako kumbaga fit na room dahil lang nga ikakulangan kay classroom. Iyo po, nasa function hall gani, so grade 4 na mga pupils, nasa function hall, medyo ma-develop sa mainit-init. Alam ka dahil kami maginibo, kulang talaga ang classroom. So kung inikuta na turnover na, magagamit na dito. Kompleto, may ilaw, may CR, may tubig, kapusan pasilidad ka na eskwela. Okay, dahil masabi tabi BP sa pagkakagidad. Kaning school building na ini, question, natataday pa ini pigto turnover sa eskwelahan, tanganing ma-acceptar na magamit na kan mga kakian. Okay. So anyway, so gibuan tayo ni follow up sa DPW Engineering Districts under DE Cornelio Relativo. Okay, so yan tabi BP. Ansa to yung mga dagdag na informasyon with Sir Giovanni Palacio and School Head di sa Mauraro Elementary School. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat sa report. Hali dyan sa Luwas Tabi, Jim, sa Mauraro High School, no? Sabi ni dating Councilor Chris Dalagit, bangiton mo ngayon sir sa gas station dyan. Tayo ngayon mas mismid kan tao. Ako, tabi kagawad Chris, aram ko. Kailang habo ko pagngaranan, tagari ibandangog sa taling ako eh. Ibandangog tabi. Ngunay ko kayang samputon tabi. Kuan, ngunay ko kayang samputon. Councilor Chris, latuson ta kanila. Alright, adi. Sige. Tapusan ko muna yung concern. Baka lang, engineer relativo. Madali lang ha. Relativo. Si relativo. Di relativo pa niya on dyan. Relativo. Di relativo. Garayo pa niya on sa 3rd district. Di man binago adi. Ha? Di man binago. Siya pa mga tugang ang district engineer. Di ba? O, madali lang. Apo doon ta ini si District Engineer Danny Relativo. Ano nga ni pala si Sir, siya digdi ang ano ini, siyang school principal, tapos digdi pa siya nag-eskwela. Halayo na. Ako nga ni siniskwelahan ko sa Makalaya Elementary School. Pero nagduduman ako, naugmaw na ako. Madali lang, tahilingon ta ini na kwantabi digdi na nag-ring si DE Relativo. Jay, may number kang iba? So pag-aabutan tabagang iba pang engineer ta dyan. Di nagsimbag si DE. Urgent kaya ni, ha? Tapos balikan ta itong traffic, you know? Jim, pakikuan mo daw tabi iso number ni. Ay, nako. Ay, nagulit-ulit na. Ay, ano na ini, may lagod na tatapos. May lang number, basin sana ka mo, tawara kasi siya, nakalib siya kaya daw kinasugo magapod. Alat ngo na. May number sa kung pinarubad si Jimmy para ka engineer, moit good ito. James, nga nito sa rotang pick-up na engineer dyan. Na-interview ko man. Engineer moit ito eh. Engineer, iba ini mga pulis nagluluwasan digdi. Kung ini, di pwedeng palampasun ta ini. Ano tayo pa na turnover? Baka may problema. Ano ang problema ka iyan da? Madali lang. Tapigahanap ko po wala number. Baka yaon sa messenger. Jim, number baga kan pick up. Engineer Moit ba yon?
May pick up po lang kita na saro dyan. Pasensya na po kamo mga tugang ha. Taday kaya akong masugo. Tanakalib sa mga pag-iriba midigdi. Tingnan natin. Ano ini? Wala lugod. Di ko lugod na ako sa number niya. Jim, nagdangog ka. Pakiforward mo daw tabi digdi sa kwan. Sa number. Di ka nagsimbag si engineer relatibo Baka nasa meeting mo niyan o baka di ko alam. Pero try tagararay. Tabi. Wala na sa number. Pasensya na ka mo listeners tabi dagi akong masugo na iba. Kaya po akong mag-initiate ka ini. Pero ringing ang number kay Jimmy number so naapudang ko pangyari sa maabaka. Relatibo, engineer relatibo. Madali lang. Relatibo. Yan. Si DE. Pakalamang simbagong kita ni DE ngon yan. Ipaabot lang itong concern ni Kapitan o ni Sir Principal dyan sa Maoraro High School. Wala na sa pinarubad sa ko ni Jiming number. Okay. Ito, ayun bako hindi ito. Sige, pasensya na. Tabi wala. Hindi ko na makuha yung number ni DE. Importante. O si DE nag-ring. Pero so, ikaw ka mong number tabi dyan lamang na taga District Engineering. Tabi. Sa third. Baka po may kontak mo sa laog kan District Engineer sa 3rd District. Mga tugang kang Albay. Wala na kontak Pasensya na. Ang igwa talaga kontak kay District Engineer relatibo. Tabi. Sa mismong bossing dyan. Wala. Sige. Busy kayo si engineer din ako pigsimbag na engineer relatibo. Dati wala na. Alright. O di sige. O Jim, pakipurwad mo na tabi sa number kan mga taga dyan sa DPW. Diyan si Jim Jim. Hello. Pakipurwad mo na sa number ni so pick up lang tabaga naman siya to. Si Sir Engineer Richard Moit. Kahoro na ni Principal School Head Giovanni Palacio ni tabi BBC School Head Kiraray. Ay very good ka. Hello. Hello, sir. Good morning. Garay. Good morning. Opo. Ano po sa resulta, sir, ka naging horon po nindo? Dahil ko ma'am, ang pig-repair ako po, sir, doon sa sa construction division, sulaka ko rin doon na pig-release ako ni Ebe. Oo. Kay engineer, Hernandez sa construction division, tayo yan makakasimbag, tayo ang nasa monitoring ka ining construction na ini. Opo. Kaya wala pa ba na kung kompleto simbag? Makauron mo na po siya, sir? Pa? Di mo pa man siya nakauron? Iyo po, nakauron ko na Engineer Moet. Ano sabi? Gaya man dahil siya dumang idea kayo ito, sa construction division, iya nakakaaram kayo. Di kayo po ang makauron sa construction division? Iyo po. Dapat si DE talaga? Si DE? Opo. Si DE? Iyo po. Okay. Sabi ang remedyo kay ni Kili Cornelio relatibo na. Di nagsimbag. Si Chief Can Planning, si Engineer Moet, nakahuro na niya no cellphone, bakuda sa level niya ang magsimbag tungkol sa bagay na ini. Iyo. Baka di siya pwedeng makatuwang na i-refer niya sa construction? Oto na very busy, may meeting. Kaso si Engineer Hernandez da. Yeah. Sige. Nagpapiga po lang kita, Jim, kang inot. Siya ito? Yun na ito. Si Engineer Moet, ang kahuro na ni Sir Giovanni Palacio. Bako sa iya? Bako sa level niya. Si Engineer Hernandez da. Pasyaran ko na sana. Sige daw. Di nagsimbag kaya si Kon Oo. Di nagsimbag si anyway, DE relatibo. Pasyaran ko na lang. Follow up ko na lang sa DPWH kay Engineer Hernandez. Then, inform ko na lang si School Head. Opo. Palacio Tabi. Okay. Very good, Jim. Very good. Okay. Ayun na. Tabi BPN sa ito yung pagkipagurong pag-update ka ng eskwelahan na ini na brand nyo dahil man nagagamit kan mga
teachers and mga estudyante, elementary pupil digdi sa Moraro Elementary School. Apa. Yan tabi pipian sa tayo mga dagdag na impormasyon hali digdi sa Barangay Moraro, Ginobatan, Albay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alas 8:16 oras sa Pilipinas. Mientras tanto, mga tugang, ilogtan na mo ng report ni Palingal Armario. Hali po dyan sa luwas. Palingal, good morning. Go ahead. Salamat, Aray. Hello. Magyari sa Badip. Tig-adalan ng unan. Kan sanggunit ang pasod. Namatawan tiga 500 pesos. Asin Noche Buena pa kada Disyembre. Na mga senior citizens asin person with disabilities o PWDs dito sa Legazpi City. Tigabubusol ini kan tulong konsyal sinda City Councilor Ismael Buban Bicol, City Councilor Amorek SS, asin City Councilor Alexander Hao. Kasod sa regular na sesyon, magkasiblag na draft ordinance ang Senator Linda sa agenda Senator na yung appropriate at nagkukod si City Councilor Añeses ito also for Nagputol-putol pa di. O yun, agad okay na. Go. Nagbusol kaning draft ordinance na 005 Ako. Nagwara-wara pa di. Nagwara. Garin nasa kuwang kita, garin nasa Nasa dagat ka. dagat, dali lang sa pahanap kimarayray na location tabi pa di. Sige daw. Okay na? Mhm. Okay na? Okay. Okay, so ang sarong resolution or ordinance, draft ordinance for first reading ini, number 17-005-0/2026. Laman kanin na mataonin tig-a 500 pesos sa mga registered senior citizens ang Legazpi asinan mga PWDs pero kada Disyembre man sana. Ang legal na basihan iyo ang Republic Act 9994. Sa ibong narado si City Councilor Alex Hao may inot naman kaning draft ordinance for second reading na. Okay. Noche Buena Pac para sa mga senior citizens sa PWDs kada Disyembre man. Okay. So konektado ang mga ordinance ng pigubosol na ini kaya nagdesisyon ang mga membros na i-consolidate na lang ang detalye kan duwang ordinance ang ini asin kung na magkaoro yon ipasarihan sa laruan na sana tanganin na total parehas man sana. December, may tig 500 pesos lamang ang mga senior citizens in PWDs plus Noche Buena pa. Tama bang pag-intindi ko pala, ang pigubusol na ordinansa, pag-abot kan December, ang gabos ba na senior citizen may 500 pesos buda may Noche Buena package? Correct, oo. Pero regardless kung ano ang status sa pagkabuhay ninda ha, gabos na senior citizen, igwasin daki, Noche Buena package buda 500 pesos. Opo, pero dapat registered kang senior citizen sa Legazpi. Plus yung PWDs. Okay. So parehas man sa daan direksyon, kaya nagkaroon yun na imbis, siyempre discussion na sa second reading kay Alex Hao. So sa first reading, parehas man lang ang detalye. So mas maray na sa roon na sana. Kung magkaoro yun, mangyayari yan kung maaprobara na sa mga masunod na sesyon. Ayun, okay. So, di ba kang last year may tinao na Noche Buena package? Iguana, pero dahil ko aram kung ano ang legal na basihan kay ito,
consign hali sa budget ka today akong detalye. Yan, at least pag-ordinar sana ini, pwede na Yes. huguton sa kapat ng gobyerno. So kung igwa na kayo ni, ma-institutionalize na iyan, kung sabihon, may funding allocation yan, tapos siyempre, kasabay yan sa annual budget kan syudad. Eksakto sabi pa rin. Okay, sisang author ka na duwa? Well, Si Saro? si City Councilor Buban and City Councilor Amorex Ranyeses naman sa 500 pesos. Aha. So, nagsibuhay na pak si Alex Sao. Pagsaro na sa naman ang gad. Ngayon man ang kansaro na sana. Kung pili man na kumpara sa kantidad kay itong Notsibe na pack, idagdag sa 500. Aha. Pwede man na may pack ka na, may cost ka pa. Yan. Di ba? Anapot, kung si say ang magiging main proponent. Co-author lang duwa. Dahil ang main proponent, co-author. Si say ang main proponent. Iya man ang ano. Si Buban o si How. Kasi, Ranyeses, okay lang na co-proponent. Yeah, tama. Ang mas magayong ang proponent na sana si Anlau Beltran tayo ang appropriation. Okay. Dami mo na yan pa ng informasyon. Digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat Padingal. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. 8:22 oras mga tugang sa Pilipinas. Magbabalik po kami. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piol Pascual po, pa easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Si Limarina. Multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Limarine Plus Multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Limarine, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Attention! Attention!
Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Pinuran Albay sa pamamayo ni Mayor Vanji Arandia asin kan sangguniang bayan sa pagkikipagtabangan kan Municipal Tourism Office ang Tinapa Festival 2026. Tinapa Festival! Poon Marso 7 hasta 14, Tinapa Festival 2026. Uya ang mga highlights kan sarong simanang selebrasyon. March 7, Holy Mass, ribbon cutting and opening of Agri-Trade Fair and Night Market Booth. March 8, Tinapa Culinaria Year 4. March 9, Mr. and Miss Piuduran Bodybuilding Competition. March 10, DLC Exhibition. Indak Piuduran Tinapa Dance Off. March 11, Mutya ng Piuduran 2026. March 12, Zumba Festival Fitness Competition. March 13, 62nd Piuduran Day Program, Military Parade. March 14, Street Dance Presentation, Float Parade Competition. Asin kadakol pang iba. Ang Tinapa, iyo ang produktong lihitimo. Gikan Piuduran Albay. Manami! Tinapa Festival 2026. Tinapa Festival! Tuhod, siko, baywa, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Kung siomay is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Oras natin 8:27. Oras po sa Pilipinas. Aramon ta daw muna ang mga dagdag pang report. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Nasa linya, mga tugang ang report. Kay iba po si Jomar Bien. Ngunyan pong aldaw na ini
mga tugang ni Nueves. Jomar, good morning. Go ahead. Salamat, VP Henry. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Pig sa Sara, pig si Sirni Nangunyan. Pig iimbestigaran pa. Kan mga miyembro kan Civil Security Unit, CSU, kan tabako, ang mga minaparada na mga driver kan behikulo dito sa atubangan kang City Hall. Di ba ka tabi BP Henry sa City Hall kan tabako, ang parking area sa basketballan mismo sa atubangan kan plaza na ayuan pigaparadaan kan mga empleyado kan mga may tuyo sa City Hall. Kalagay ko niya nag-restricto na huli kan mga pangyayari kan mga nakalihis na aldaw simana. Ano nangyayari palang kaya BP Henry? Ang iba minaparada digdi kibihikulo iba ya ang kipirang aldaw. Di na ulang so mga activity sa sa City Hall. Basado sa pagkikipag-walay nga ito digdi sa mga miyembro kang CSU na may mga pagkakataon kaito na so nagkapirang negosyante kan tabako na yaon sa may merkado publiko, sa may mga pwesto kung saan. Nagkaroon ng autong maaga dyan sa may City Hall. Sa loob mismo. Kang parking area sa basketballan, paparada, banggina, dahil papigahali sa auto. Ito palan, kaya mapalan, ito mga negosyante na maabukas na amay kang tindahan, mas pabanggi, yaon so behikulo, nakaparada sa atubangan kang City Hall sa basketballan. Nako, gigibo ng parkingan so kwan, sampangan kang City Hall. Nga kung may activity, naulang, mala igong pagkakataong BP Henry, na mga flag racing ceremony, may kotse sa pahaw. Lunes baga, flag racing ceremony, nagpoprosesyon na sa mayor, sa kabos, sa mga empleyado, may sarong kotse na yaon sa tangod kang flagpole. Okay. Nakaparada sa tahaw kang flagpole, kan mga flag racing ceremony. Kan putungan di si GB yung mga sa CHO, sabi sa kuya, tulungan daw na ngayon, sir. Biyernes ngayon pinarada digdi. Ano niya din napigbabalikan. Ito pala, nagpakatanduanes, may sa diri kang kutse, may naalat digdi sa grounds, na naulang sa mga activity. Nagkaigwang kapag ipagkakataon, na ma-flag retreat na ta Biyernes, may auto duman, dahil man pigahali, dahil marama kung kisi ang kagsadiri, ito pala man, sarong aldaw ng nawapalat sa nadyan sa atubangan kang City Hall, sa tahaw mismo kan basketballan. Nangyari sa maabaka. Nagpakatanduanis man sa kagsadiri. Binapasiri sa katanduanis, piguhal at digdi sa gigibo ng walatan so lugar. Nga kung may activity, pagkabanggi, may Zumba, may mga araw kining kasulma, igwang mga nagturugdok nin mga pwesto dyan, mga negosyante na ipigpromote sa indang mga produkto, may auto sa tahaw na nakakaulang. Igwa pang pagkakataong BP Henry, na nakatoparkidwang motor, so mga CHO, natatakluban pati, natatakluban, tulungal daw man nakaparada. Ay, nako. Dahil lang kayo ni, pag malaog Bakaulok ko na malibungon sa payo. Dahil lang dapat ko, dahil ko din sa dyan na nagbabawal ka, ano? Dahil man, tapigigibo talagang paradaan, BP Henry. Nagbabuksan ini, sa parada dyan sa mga empleyado, so may tuyo sa City Hall. Ang problema, sa iba, bako man empleyado, bako man may tuyo sa City Hall, mapakatanduanes, tigwalat duman sa paradahan. Ngayon pag Biyernes baga BP Henry, ma-flag retreat, di kumukuparon kan empleyado so grounds, yaon duman sa tahaw so kotse, nakakaulang. Minsan, Lunes na Lunes, maaga, alas 8 aga, ma-flag racing ceremony, may kotse sa tahaw, na daing driver, so driver, huto pa sa katanduanes. Iyan ang naging problem. Kaya mo niya, pag malaog ka na digdi, maparada ka kang behikulo mo,
imbestigahan ng Maricon Sitio. Ito naman natulos sa inantuyo mo. Didi ka na sa sitio lang tuyo. Bako man niya, sir, may dumanong ako. Sige, magparada ka ngayon, pero sarong oras lang ha. Gagamiton niyan kan mga mother di sa City Hall. I-instruction na, short time sana. Okay. Magparada, bakong aldaw. Dahil lang you permi ang nangyayari. Sa normal na ining pigigibong niyan, nakada may malawag na vehicle o maging motor o four wheels dito sa basketballan sa City Hall, may mga date na hapot-hapot tanganin naman siguro na ang mga paparada dyan ay makakaso magkaigwa kay aktibidad sa city ground, sa basketball grounds kaining City Hall, Caloocan City. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Ano ba yan? Dapat siguro may design, may sistema dyan ang lokal na gobyerno kung paano yan ma-resolvera na concerns na yan. Mag-gibo through ordinansa o resolution o kung ano man, tangani na masolusyonan pa ang problema niya. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, reaction muna kita sa mga texter tango niya na pagkaaga. Good morning, Henry. Apera ba yan sa Noche Buena ni Mayor Ismail? Yung report ni Paling Altabi, yun na nga ito. So, programa ni Mayor Ismail, Hisham, gusto tabing institutionalize kan sanggunian. Kaya, may makukuha ng kipundo pag igwatabi kan siring na Noche Buena package in 500 pesos. Iyo po. So, pareho man sana po yan, pagkasaroon na sana. Good morning. Ang problema dyan sa Spillway, Buyuan, grabe ang tinampo, kaya habo na mag-aragi duman. Ang problema mananggad so Spillway duman na yung nakaagyan ako dyan one time, may lubak-lubak manangga niya. Paano kan? Salog siya, mga tugang, so sa ibong nagilid, konkreto. Kaya dit man sa ng party ito na medyo lubak-lubak, pwede pagtsagaan, ha? Good morning, Henry. Pwede kita maging kaibigan. Senior citizen ako. Masaya ako pag nadanggog ako sa programa mo. Ako si Jelfa. Salamat. Pwede po. Walang problema. Welcome po ang Gabos sa pagkipagbarkada. Sa Villa Maria Subdivision sa Travesía, Ginubatan, Albay, wala pa ring tubig. Sige. Good morning, sir. Tama ba yung number na nasave ko? Tama po ang number na ko amo. Alright. Good morning, sir. Ay wala na. Okay na pala. Nabasa ko na ini. Alright, o di sige. Mga tugang, ang deko aram kung siguro sa barangay council kang balikan ko sa istorya ta tungkol mga tugang diyan sa traffic. Ay lahat ko. May gusto ko takong apuda na tao. Baka iyong pwede. Aram mo, ini talaga ang solusyon yan. Kaya lang, may mga dapat i-consider. Ako ang pinaka-concern ko, tas original pa na pigmeritingan ka iyan, kung hali kang first district, mga tugang, ma-right turn ka, pasiring ka sa Buyuan area, duman ang luwas mo sa may Pawa. Bugtong. Kung hali kang first district. Kung hali kang Legazpi, dapat dumang ka sa main road. Minaluwas tabi na, kung araw ka ng design, sabat, mga tugang dyan sa may partikan barangay Bigaa. Yan ang concern dyan Ngunyan, di ko aram, yan pala sa napagmeritingan, sabi ni Manong Rick Mendoza, di ko aram kung napano. Kung hali kang Legazpi, dapat digdi ka sa main road. Tama? Kung hali kang first district, matuo ka, duman sa may gas station. Dapat all traffics, mga tugang, maagi duman. Yan pala sa napag-ururunan. Kaya lang ang problema man digdi sa may Buyuan area, ang tinampo medyo sadit. Ang concern ko diyan, so pagsarabatan kang mga trucks, kung may trucks na mga darakula, may bus na umagi diyan. Paring Mar. Ngunyan nga ni, kuha ng dakulang karatula. Oo. Kung pasiring ka duman sa First District, kung dyan sa pagkabot mo sa may Palalampas Bulangan, sa may Palaog sa Papawa. Galera? Ikuha na dyan na turn right. Turn left pala. Turn left. All vehicles turn left. Okay. Pwede ko agi na duman. Malibong na pali, sarabata na. Kung mabalda ka dumang ka mabalda sa may hinutan. Mata na dyan nagarubong nga.
May matanag area? Oo. Ang luwas kaan? Tatuluyan na pwede mong baldahan. Oo. Pwede mong baldan, halika-digi sa may Aquinas. Pwede, di Umali ba? ka dyan, igwa ka dyan ng taro. Tapos duman sa Pawa. Oo. Okay, di man sa Arimbay naman. Oo. Dakulo na kayang... Kadak lang kaya ka na, apo man mag-ikot duman, ta sayang na ang gasolina. Pero, ang ihalap tinda mga 5 hanggang 10 minutos, pareho man sana. Iyo pa de, buda dakulo na kayang agihan alternatibong rota. Pero kung natutulso ang dalagang kan traffic dan. Iyo. Nasoroso talaga. May mga na-counterflow, maski may nakabuktan na kulao na Ata na nga ni. no counterflow. Fight sana. Malibong ako. Thank you pa rin, Mar. Ano no, ilingunin do ha? Kung hali kang Legazpi, unan mga alternatibong rota. Pwede kang mag-lift ka sa may uyan baga sa may sa may Legazpi Cemetery. Ma-lift turn ka dyan. Diretso yan mga tugang sa Pawa. Pag-abot mo naman sa Bugtong. Pag-abot mo sa Bugtong, pwede kang magdiretso, pwede kang mag-right. Going ka duman sa may, uyan magdakulaw na tinampo dyan. Pag-abot mo duman sa Pinakapuro, duman sa may imahen, monumento ni imahen na Our Lady of Salvation. Pag-abot mo sa Pinakapuro, pwede kang mag-left. Luwas ka duman sa may bunga area. Umatanag area gano'n yan. Pwede kang mag-right, pasakat ka manggaray, matanag area ka maluwas. Duman ka naman, ang luwas mo ka ang diretso na, pasiring duman sa may gas station. Okay? Ngunyan, kung hali ka man sa First District, pwede kang magtuo duman. Sa areang ito, going sa Buyuan. Bata dyan sa may Buyuan, igo dyan kigari na kabarandilya, ta may Buyuan Elementary School dyan. Dapat talaga ang dalagan maluyas na, ta may mga aki. Pagliko mo duman sa may inutan kang Buyuan, sadit ang tinampo. Sa lingkod ay pwede magkasabatan ang truck na may darang kung dakulang graba o di magkasabatan sa diti. Diretso yan duman sa may Matanag. Pag-abot sa may Matanag, pwede ka magbaba, mag-left. May tinampo dyan. Pag-abot, kung pwede kang dumiretso, duman sa may chapel duman, pwede kang mag-left. Ang luwas mo ka ito, duman ka na sa may Pawa, Giraray maluwas, either mag-left ka, pasiring ka naman sa imahen ni Mama Miring Dakulaon, or mag-right ka, diretso ka sa Pawa, diretso ka na sa Bugtong. Pero, ang gabos na luwas ka ang tabi, either Rawis, Bugtong, or dyan po sa may, unibaga sa may Jollibee dyan na Dakulaonon, yan. Pero kung ma-organize ko ta mananggata na pagmeritingan pala na Manong Rick, sabi niya, kung ang auto haling First District, right turn ka, Buyuan ka, right turn. Ang problema, duman sa may spillway na ito, igo dyan ki spillway na ang kabanga sa dit na konkreto, ang sa ibong pantay na mga tugang sudaga sa bigog-bulos ang kantubig, lubak-lubak talaga. Dapat gayt, pantayon ito. Habang dahil man nag-uuran, dahil man nagbabaha. Yung man sa ito medyo lubak duman, taminaunto lang auto. Pag-abot naman. Ngunyan kung ang kung di, uminagi ka duman, one way ka boss, one way. Pero, di man pwedeng one way mo ta. Kung may sabat ngayon, mauli sa bunga, mauli sa Buyuan, siyempre, di man pwedeng one way ito. Pwede magsarabatan, pero luway-luway sana. Kung hali ka ng Legazpi, dapat di ka mag-agi duman sa Buyuan. Digdi ka dapat maagi sa main road. Yan ang pagkasurunduan ko ta. Di man da sabi ni Manuric nagigibo. Indang nga kung napano. Hello? Morning, Sir Hen. Si Aldi po. Ay, Aldi, amigo. Maray na aga. Morning, Sir Hen. Last time pag-agi ko dyan, sumatuog at baga po. Dahil mga garo signage this way. Nalilibog kami kung pasain hati ko. Igwa kung nahiling ni Gulong yan. Igwa kung nahiling yan. Igwa kung nahiling kan sarong aldaw dyan. Maray kong iguana po, sir. Takangilot pag-agi ni, sige ko sa naswapot-tapot sa tao. Wala pa talaga pare. Dapat pag-abot naman sa Buyan ko ta, right turn to Legazpi. Dapat kumpleto Bula duman sa mga igwa naman Kigarot Chapel sa Inutan, dapat igwang karato lang to Legazpi. Yan. Iyo po, sir. Kaya nag-voice lang ako. Airport, pinindot ko sa airport. Sige ko sa nasunod. Ako tanda ni Aldi. Ako sa inyo kayo Aldi. Alba nga, ali nga duman nga kang Buyuan.
Pagabot sa mata na ngaya, go with na to Legazpi via Arogene. Yan, yun po. Yun Pagabot ang na sa may chapel, to Legazpi via Pawa. Yan, yun ang Or via, utong anitong sumada ko laon dyan ang tinampo baga sa may imahe ni Mama Mary. Hindi ko alam mo na po. Yan, yun, sir. Dapat ito kaya ka na directional. Oh, arog sa kung ako para rabason, mawawara ko. Dahil pwedeng to Legazpi sa napaniperme, to Legazpi, to Santo Domingo, to Tabaco. Diba? Buda tama ka, sir, may mga salit na tinampo talaga na minsan mataraka ka, may... Bata o dyan sa mainutang kan, anong barangay daw iyan? Igwa kipig hukad na tinampo, na dahil tapos niyan. Yan, yes, sir. Opo. Igwa kitinampo dyan nagari hinukad eh. Aloy na, ito pa kung minagi dyan, angan ngo nyan dahil pa natatapos. Iyo po. Yan lang, sir, thank you. Sige mo, salamat tabi Aldi, di ba? Buda, pag ginibo ko ta iyan, mapapakaskas ang trabaho kan tinampo. Tabi ka nagkapararaging auto. Ang hapot, siya daw ang pwede na mag-facilitate ka iyan para pag-ururunan yan. Napagal naman akong yan aga. Bata di akong sa barangay, sa barangay official. Di ko alam kung pirang minutos ang pag-stop kang green, ang pag-go, o buda pirang minutos ang pag-red. Di ba ko, ano ang tamang term? Hello, Mano? Mano, sabi ba ni Joker, inhale, exhale. Inhale? May stress ka talaga kan, Mano, kasi so in charge dyan, na kagawad o kung si charge rin kung ano yan. Nga na, ka nga naman apunan kung sisa, di nagsirimbang na. Apunan kasi, si Mayor. Kasi aram niya yan, sa sisay. Si Mayor, pakiurunan tayo na sana, ano? Apo to kasi sisay ang in charge duman, ng tig-mayor, pag tagalaktakon mo nita, pero, ang mga tao, natitristi na, mga tao ka mo kigiya padigdi, ang agihan lubak. Yung baga, dito na pagarugon so national government, ha? Iyo. Pwede ka man maayos yan digdi sa Legazpi City alone. I'm talking to Legazpi City lang, sabi ba, no? Ilang yung padabagong lugar. Iyo pare. Ako talaga. Hindi lang, Kita baga kayang mga observer, gari pagiling, gari dali man sang gibon ko, di gari igwa lang kidapat naglilid, na yun dapat magibo ka yan. Oo, yun talaga. Madali masolusyonan iyan na traffic na iyan, aradalan sa, di ba, mag-dry run, etc. Kaya lang, paano kan mano, kaso naka-in charge, pero, hindi ko na mga food kayan. Kasi di ko ang pwede sabihin na di nagtatrabaho. Kulog lamang suloong ko. Pag inapot mo ang duman, pwedeng bilsang ka palata, kaya mo gibuhon. Pag binalikan sa imo, garo maalangan ka na, pwede mo man simbag, mag-isimbaga na ka mo. Makabungag ka lang. Isipon mo sa naman, ako, everyday ako nag-aagi sa Rizal Street, sa Ampangkan Land Bank, and St. Agnes. Every time na nag-aagi ako dyan, ngilian ako. Iyo, totoo. Tama, no? Marilaman ko habang nag-drive ka, may kakapot kang kamot. Marilaman kung pag-drive ko, ang kariba ko iba, maugma. Baka na daw kita. Ako matango ka na. Kaya kapag dumay na jam. Okay. Observation ko masaya. Di, sumama po purundo baga doon sa tangod kasi nag-mess baga na nagbababa kasi ng mga haki. Para mag-log si St. Agnes. Tapos hindi naman sa ibong, para naman magduman sa bangko, nagparada sa luwas. Ito nagkukos manok ng traffic. Imbis direction flow. Kaya kung iligon mo, itong mga yaon tuman na nakatindog na PSO, dapat sinda na ko magsita na, oy, bawal dyan. Iya baga. Since susisitahon mo, magabat digdi sa Legazpi, hindi niya nasita. Kaya hindi niribo ba, ang pigibo ba gaman na ilin ko, pigalagang kikalam duman sa gilid. At tao ni Migang madali sa nagota dyan, bugtakal mo dyan gisarong trumpa. Sa trumpa baga, may microphone.
Yes. Dumang ka sa gilid. Pag nalim, sir, i-microphone mo. Plate number, Roger. Bawal po dyan, sir. Ayoko Kaya lang, yan, yun ng problema dyan sa lugar na yan. Medyo na nagmaray-maray kasi Isgera, so ginigilimbuhan niya pag yung mga signage na magliko, pag-araw ganyung oras, so medyo naibsan. But still, hanggang may nagpaparada dyan sa gilid, mano. Pati jeep, sabay ko na si jeep, kasi jeep nagpupunduman eh. Anday ko masabutan, Migo, kung sorry ha to mention this, batang elected official, gano'n natatakot mag-touch ka yan? Butanti kaya, mamamatihan mo sa 2028 kung maglaban, magano ka, magdalagang ka. Kung ako medyo maging konsyal, maging board, kung ako maging mayor, gobernador, ako maging board member. Nakulog kayo, Basta sa karahayan kan gabos, I don't care kung may madagit sa kuya. Yung nasa likod ba ako? Okay. Sinasya ko pamilya. Okay. Sige, salamat. Ang dyan, ang bottom line dyan, mano, consistency in charge, please. Yeah. Mag-isip na. Okay. Hindi ko sabihin na ka mong pag-isip, igway yan eh. Iya baga. Gibo na. Magdiribo. Magdibo eh. Pero may tita man, ano? Yang pangyari sa baka. Sige, mano. Salamat. Bye. Ay, alat ko na datag. So tukawan ko huminababa. Ano pindutan tukawan na yun eh? Huminab. Maray pa na ako nag-long sleeve mo dyan, Aldaw. Bata, maski malipot tigil sa announcement board. Pigandaplos ako. Ay, nako. Bata may mga meeting ako taon. Paano na yan? Hello? Ay! Palibungan pa yun mo. Oy, aram mo. Oy, ika talaga sa aram mo. Pig-isip kung apunan ta ka talaga. Ta ikan makarsilver ka di sa iling ko. Paren? Apunan ta ka ko ta na talaga. Ta istorya ko sa imo. Ta aram ko ang connection. Kung sa'y kamaduman, maapod. Okay, ano ito? Bala kan. Arog kayo ni Manay. Ay, board. Arog kayo ni board. Ano tayo? O dyan baga sa biga Sabi ka, yung sa traffic na dyan. Nakadagdag na sa nakita. Maban ang topic ko, kaya managra ka sa bago. Nakadagdag na lang ini. Sabi, so napagkasunduan na kang inot gayud kang barangay, ang haling first district, dapat ma-right turn ka sa Buyuan. Correct. Kung hali kang Legazpi, dapat diretso ka sa main road. Oni na nga ni, boss, ang problema dyan. Sige daw. Alam mo, kita ang mentalidad ka bilang tao, iba-iba. Tama. Ganyan, nakuluno ng matalion dyan, na gusto diretso. Maski mo masalan sa'yo pwede i-diretso, hindi na i-diretso. Ano dyan, ang pinaka-remedyo tabi dyan, Your Honor, is paano mo madisiplina ang sadiri mo driver ang driver. Tama ka. Kung ano ang mandato, duman kita masunod. Iyo po. Araw kayo. Ganyan po. Ang ano dyan, aloy na talaga ko yung gusto ko. Pagsasabihan ko na bagay ka na, gusto ko sa tiwala ko sa imo, ika na ang in behalf kang dila ko. Ayun. Ang ano dyan is, pigigibuhan mi na po i-resolve. Aram ko pati. Ang ano mga dyan, dapat, ngayon ko tayo mga January, first week of January, tapos na ko tayan. Ang ano dyan is, nagdangog kami kang pakiulay ni Governor Noel. Naram ko ito. December ito, di ba? December yun eh. No. Kang maano pa lang po, kang piyestang din. Yung Oktubre. Iyo pa lang. Piyestang mga piyestang gadan. Tama? Correct. Di, yun na. Di, syempre, so, ang panahon ka is perming mauran. Kumbaga, nagdangadang na kita sa momentong pwede na i-resume. Hindi, pero may mauran, paano kita makapasar sa FDT, na sabi kang DPWH, na di kita pwede magbuhos, na di kita makapasar sa FDT. Tama. Okay. Di, yun na. Gusto mo na naman magpa-testing. Di ba, good for 2 days magayon ang panahon. Pag itutulungan sa namanay din maura na naman sa kita maduan. Ini talaga ang aktual na sitwasyon. Di na, hindi kita ganyan,
Ano na naman, madisyembre na naman tabi, boss. Pinakiulayo na naman kita na dapat na yung masyadong traffic. Nag-obey na naman kami. Yeah. Ano mo, Henry, maray nga ni Henry na medyo igwaman kita. So ano mo na? Yeah. Ito kitang pang-abono. At missing kong duling, Henry, di pa dyan nakakakuha ang ko. Yan, yung aram ko. Filming abonado. Tapos ito nga ni, ma-accomplish na yan. Aram ko na dakulunon nga ni ang gigulo-guluhan. Kaya lang, di pa din naaram ang inner portion kung ano ang nangyayari. Yeah, okay. Mas pari itong pig-aragi ko sa Indo, tangani makapaliwanag kimaray. Yes. Oo. Kaya lang, dahil sinda satisfy kang mga paliwanag, tatamoy talaga nila isipon so rights ninda. Yeah. Okay, aron kay ni Batabi BM, aron kay ni. Yes po. So flow kang traffic. Natadaw taday nasunod ito na nga one way kung hali kang first, bako one way ha. Kung hali kang first district, ang flow dapat right turn ka. Kung hali kang Legazpi dapat main road ka. Ano nangyari daw tabi? May info ka lamang na nako Sabi ko. Kanahiling ko diyan, may nagbabantay man na barangay, may barangay tanod, may tao nagbabantay Ano nangyari daw kayo daw? Yan sa Ginibo may resolver after na nag-ano na nga po si Mayor Isham na nagkikitabangan na kang manood yan. Yun na nga po ang pagsasabi ko sa imo. Dakul ang mga driver na habo sumunod. Ngunyan, nakisang guning kami kay Apsimo, kay Sir Roderick. Ano ang pinaka-remedyo ta dyan na pwedeng gibuhon? Ngunyan, sabi ni Roderick, dagdagan nga ni, so ano nga nito? So mga traffic signs? So mga, dakul naman. Dakulaon ba ang traffic signs na iling ko? Dakulaon? Buda pera ka mga sutil-sutil man na ibang driver, igwa man mga tao abo ninda kang mga bagay na aro kang signage bagang so ito may nag-blue, may nagre-red, ano na nga yung hamag salbay nga. Signalize traffic signs. Signalize. Bas pa, pati tubo na yung patawan. Ay nako, wala. At nga ni, sabi ko sa imo, Henry, sa inma duman ang kontraktor. Kakalinturaon kita. Kakalinturaon. Ang pakihurong ko na lang po. Bako sa nakamo po ang nadidisturbo ka. Ayan. Kung sabi ko nga ni, isa nagkakapira, pag naidinangog ang agrangay nindo kang gobyerno, naraot ng agihan ninda, problema. Pag dinangog na nagkaigwa na kitrabaho, problema manggiraray. Ang pakiulay mi na lang po. Dito na lang pong pasensya. After na, nakita ba nga na si Mayor Isham, aga hapon, matanga, nagtatrabaho na baga po dyan. Yun, nahiling ko Ganyan, siyempre, Henry, ako personally, mina-appeal po sa Indo, natauan pa nindo ng diit na oras para po matapos mi na yan. Okay. Ngunyan lang sa imo nag-appeal. Ako sa iling ko, BM, sa iling ko, itong sugari para mabawasan ang bihikulo dyan, na mag-agi, makakatuwang para makasakasan trabaho, ano sa iling tabi nindo? Opo. Sinabihan ko na po, so, Engineer Mina, magtaon na ng minutos kung sutil ang driver na matyaga siyang 2 minutes. 2 minutes sa ibong, 2 minutes sa ibong. Yan, pwede. Nganing medyo makurukas ka. Yan, sinadangog ko kay Sir Roderick, 10-10. Pwede man ito i-apply. Pwede man. Maski nga ni ganun 5 minutes guide, pwede na. Puro 5 minutes lang. Puro 5 minutes, gano'n, okay na. Ano po? 5 minutes? Maski guide, puro 5 minutes, pwede. 2 minutes na nga ni tigtataw mi. Yung pala. Yung pala. Okay. Ako personally, Henry, di na naman akong ugali sa imo. Okay lang. Ako magsabi, Your Honor. Minahangag po ako sa Indo, diit na lang na oras sa panahon para po matapos binaiyan. Yan. Ito nga talagang gustong madisturbo. Kaya lang, kalkuhan mi na lang po pagsabot nindo. Kung di po nindo yan sa sabuton, ding matagal na maray na agihan. Kung puro na sa problema, puro reklamo. Okay. Diba?
Salamat. Aram na lang. Salamat na maray sa paliwanag ta BBM ila. Ika na Abo tunay. ko magpasalamat ka. Ano? Abo kong magpasalamat ka. Aha. Magpasalamat ka, di mo na ako tatawang ki oras para makapagpaliwanag. Okay. Basta ako minaapil Yeah. ko sa gamot na mga sangkatauhan kasong mga nag-aaragi dyan. Opo. Late na lang po na oras na para maayos na po yan. Sa matrangkilong paagi po, siyempre, di kayo man talaga anday na mong problema. Tapos magdito na nga normal kitang tao. Yeah. Okay. Okay. Ang ko, tabuto na lang po muna nindo. Opo. Saliit na lang na na Oras. siguro Henry halang ka na ang masambulan pa. Opo. Tadig di kita ma-focus maray sa biga. Okay. Ang rawis po, patapos naman yan. Iyo po. Opo. Salamat. Salamaton tabi. Salamaton. Matrangkilo ang gabos na nag-aagi dyan. Yeah. Salamat maring aga po sa Opo. gabos. Thank you so much. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Mga tugang sentensyado na po yan ni Board Member Milabal. Tapos na ang programa. Ako po ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita po taghapot lang. Goodbye. Mabuhay. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.